Hello everybody! Welcome back to my channel. Kung bago ka lang sa akin channel, please don't forget to like and subscribe para lagi kang updated sa Ang Sayo Ay Akin. Ayan guys, ipagpatuloy natin ang episode 46 ng Ang Sayo Ay Akin. Yan nga dahil pinalayas na ni Elise si Nanay Lusing. Ayan, pumunta si Nanay Lusing sa simbahan. At doon nga, umiyak siya at ayan, iyak na iyak si Nanay Lusing at naalala niya ang mga nangyayari ang mga hinala niya dati about kay Gabriel at Marisa, ang iyak ni Elise at ang pag-amin ni Marisa sa kanya na si Gabriel ang ama ni Jacob. Ayan, at ang iba pa, parang durog na durog ang puso ni Nanay Lusing. Ayan na nga, napasubsob sa iyak si Nanay Lusing. Samantalang sa restaurant, nagkita sina Sonia at Marisa. Habang itong si Marisa ay nangiyak-ngiyak pa. Winuwinto niya kay Sonia na siya at si Elise ay childhood best friends. Nasa katunayan daw na para na silang magkapatid. Ang hindi niya daw maintindihan kung bakit siya inakusahan ng ganyan ni Elis. Sagot naman ni Sonia na maswerte nga daw dapat si Elis dahil may kaibigan siyang katulad ni Marisa. At sabi pa ni Sonia, I don't I don't think na she deserve you at all. Sabi pa niya, alam mo, she's uh, ang babaeng yan ay sobrang cold and comfortable to be around with and full of troubles dagdag pa ni Sonia na sana si Marisa na lang ang naging sister in law niya at itong si Marisa ay abote ang ngiti at grabe ang pasalamat kay Sonia sabi pa niya na alam mo kayo ni Tito Ramon kayong dalawa ang itinuturing kong pamilya dahil daw ultimong nanay, sariling nanay niya, si Ilis pa rin ang kinakampihan. Sagot ni Sonia na, don't worry Marisa, kakampi mo ako. Ayan. Samantalang sa bahay nila Ilis, nakahiga nga si Ilis sa bed at dumating si Gabriel at tinanong niya itong si Ilis kung kumusta na. Sabi pa niya, gusto niya kapitangan si Ilis pero as he checked the documents, wala siyang nakikitang discrepancies. Pero hindi sumasagot si Ilis, wala siyang imik. At sabi pa ni Gabriel na, please tell me what's going on dahil ilang basis na itong nangyayari. At wala pa rin sagot si Iles at si Gabriel ay pumunta na sa study room para gawin ang kanyang report. Samantalang itong si Cesar ay nagsumbong na naman kay Madam Adelina na dahil daw sa kalandian ni Marisa kaya pinaginitan siya ng may-ari ng kumpanya na si Elise at muntikan pa raw na bisto ang operasyon. Kaya matatagalan pa daw sila bago makapasok ng malaking halaga. Pero sagot ni Madam Adelina na nalusutan naman daw ni Marisa at sabi pa ni Madam, kung hindi ka nakialam, Sana hindi nagka-problema. Dapat hinayaan mo na lang si Marisa ang dumiskarte. Sasagot pa sana si Cesar. Sabay sabi ni Madam na wala na silang dapat pag-usapan. Napaulit-ulit daw ang report ni Cesar na parang sirang plaka. Samantala, balik tayo kay Marisa at Sonia. They are having a good time. Pinapasok pa ni Marisa si Sonia sa bahay nila at inupira ng something pero sabi ni Sonia late na at uuwi na daw siya at sabi pa niya isang tawag lang ni Marisa nandyan agad siya for sure at nung umalis na nga si Sonia dyan na nag-aantay si Nanay Lusing kay Marisa at sinabihan pa niya itong pinagsiksikan mo talaga daw ni Marisa ang sarili pati sa pamilya ni Gabriel. At sinabi pa na bakit na alam na daw ni Ilis ang tungkol kay Jacob at itong si Marisa ay sabi tama daw yung kutob niya na may alam na si Ilis at ayan, sinampal siya ni Nanay Lusing. At nagulat naman itong si Marisa. Sabi pa ni Nanay Lusing na may kutob ka na pala. Bakit pinagmumukha niyong tanga si Ilis? Sagot ni Marisa, bakit hindi bakit hindi niya ako kinumpronta kung alam na pala niya? Dahil pa daw may balak itong tanggalin si Marisa sa kumpanya. Sagot naman ni Nanay Lusing, e, ikaw Marisa, balak, anong balak mo? Balak mo kang agawin uh, si Gabriel? Sinagot ni Marisa na hindi niya daw hawak ang puso't isipan ni Gabriel. Sagot naman ni Nanay Lusing na pero mahal mo na siya at hindi nga nakaimik si Marisa sabay alis. Balik sa kwarto ni Elise, nag-iisip nga siya at bigla na lang siya bumangon at pumunta sa kwarto ni, Hope. At sabi pa nga niya, ipaglalaban kita anak, ipaglalaban ko ang pamilya natin habang umiiyak at huminga ng malalim. Ganon din si Marisa gay sabi ipaglalaban din daw niya ang kanyang anak na si Jacob. Samantalang si sister naman ay may ibang plano kay Marisa na gagamitin niya daw ang kahinaan ni Marisa which is yung pag-ibig para kapag sumablay si Marisa, hindi na daw ito makakabalik pa sa organisasyon sa bahay nila Gabriel, nagyaya si Gabriel na mag-breakfast pero sabi ni Elise, mauna na daw ito at marami pa siyang dapat aasikasuhin sa opisina. Sabay Elise, ayan nagtataka na nga rin si Gabriel. Ayan, dumating na si Elise sa opisina at pumasok na ito sa elevator at bago pa ito may sara, pinigilan ito ni Marisa para makapasok rin siya sa elevator at biglang Nagsabi siya na good morning at sagot naman ni Elise ay good morning tapos ta sabay tanong si Marisa, nakatulog ka ba kagabi? Sabi of, of course, sabi naman ni Elis, bakit naman hindi? Sabi ni Marisa because of what happened, baka binub binubulabog ka na ng konsensya mo. Sabi naman sabay ayan pinindot ni Elis ang emergency button. Sabi pa ni Elis kung ikaw ako itago ko na lahat na ang dapat itago bago ko pa makita. Sagot naman ni Marisa, ayan ko, may makikita ka, baka nasa ulo mo lahat lang yan, Ilis. Ang sagot naman ni Ilis, I assure you, na hindi naman ako nag enjoy sa pagiging paranoid. Nakakapagod nga actually, pero sabi niya, she have a very good feeling about this one. At sabi pa niya, I know Once I look in the right places, makikita natin kung sino ang tama sa ating dalawa. Ayyan. Sagot naman ni Marisa, I understand why you are so uneasy, Elise. Ang tagal kang nawala sa kumpanya, kaya pakiramdam mo, this is an unknown territory or baka naman insecure ka lang. Dahil kahit nakabalik ka na, ang hirap pa rin kunin ang lahat under your control. Sinagot ito ni Elise na, there's nothing to take back dahil wala naman wala ka namang nakuha sa akin kahit kilan, hindi magiging iyo ang akin Ayan, ayan lang guys. Abangan natin ang episode 47 ng ang Sayo ay Akin. Thank you so much for watching.